welcome back to my YouTube channel. Once again, this is Dong Bisaya. Mga kadong Bisaya, masayang-masaya po ako ngayon kasi po yung inaantay ko ng napakatagal ay dumating na po siya ngayon. So, not expected na darating siya at alam naman natin na pandemic ngayon. So, thank you so much. So, by the way, unbox natin siya. Ito siya. So, by the way mga kadong Bisaya, dumating na po yung aking Google AdSense pin. Okay? So, matagal ko rin po siyang inantay. So, thank you so much, Google. Ito na. Alam nyo mga kadong Bisaya, once na ito ay dumating, parang napakalaki ng achievement mo sa buhay. Parang binuhusan ka ng isang galong mantika. Wow, umiinit, lumalagablab. Sana all lumalagablab. So, alam niyo mga kadong Bisaya, lalo na sa ating mga new YouTuber, huwag tayong mapanghinaan. Huwag tayong mapanghinaan na ilan lang yung nanonood sa atin, ilan lang yung views mo. Huwag tayong mapanghinaan. Bagkus, gawin natin siyang determination na darating yung panahon na makukuha din natin, ma-achieve natin lahat ng mga goals, motivation sa buhay mo. Yung goal na gusto mong mangyari in the future. Diba? Kaya ako guys, nagsimula lang din ako sa iilan lang. Until ngayon, iilan lang naman din. So ang gawin mo lang, mag-upload ka lang ng videos, mag-upload ka lang ng videos, at yung videos na original na sa'yo lang. So, i-unbox natin siya mga kadong Bisaya. So, paano ba ito siya? So, actually ito siya Yan, from Malaysia. Makikita natin yung address ko. Tatabunan ko na yung address ko. Yan So, this is from Malaysia. So, sa Malaysia siya ginawa. Di ko alam kung bakit. So, kalagay dito, remove side edge first. So, i-remove natin. Wow! So, mamaya ko pa ito i-ano sa Google ko. Yung sa pin. Diba mga kadong Bisaya, hindi ko in-expect kasi ang pagkaalam ko yung iba dumarating to 3 months pa, 1 month, 2 months, 3 months. Pero in fairness siya I think magto 2 weeks pa lang to nung ginawa ko. Pero nandito na siya. Thanks God. Wow! Ito na siya. So hindi ko na lang siya ipapakita sa inyo guys, pero nandito na siya. Hindi ko na siya ipapakita. Diba? Ito pala yung loob nito. Diba? Wow, thanks God. So, ayun, nagpapasalamat ako sa lahat sa mga suporta at sa mga nanonood ng ating video na kahit alam mo minsan nakakapurin, panoorin nyo lang po. So, sa lahat ng mga baguhan, huwag mawawala ng pag-asa dahil lahat ng mga pagsubok, lahat ng mga ginagawa mo sa buhay mo na gusto mong gawin ay merong patutunguhan yan as long as magtsatsaga ka lang. I swear. Wow, di ba? So, thank you so much. At bago tayo magtapos sa video ko, 200 na lang, 200. Magpagagalitan tayo. Ano to? Plantita. Ito, meron pang isa. Yan. Diba? Parang mag-ano na rin ata ako magpa-plantita. Ito pa yung isa, Diba? So, anyway, thank you so much po. Thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. And hopefully very soon, pag umuwi ako ng province, so may makakita kayo ng mga lugar na hindi pa nakikita. At sa akin, at ako ang magpapakita sa inyo, mag-explore. Kaya guys, tulungan nyo pa ako, panoorin yung aking video
and also lahat. Thank you so much and have a good day, and thank you sa lahat. Ayan mga kadong Bisaya, oh, kaya medyo maingay lang kasi nandiyan yung mga Tweety birds. Ayan. So, ayun mga kadong Bisaya, uulitin ko po, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin. At meron po akong gagawing content, which is yung nagkaroon ako ng partner. So yung partner ko na yun, supportahan nyo rin po. At I think yung content parang comedy siya. So supportahan lang natin, supportahan nyo rin po yung mga content na na-upload ko sa aking YouTube channel. And thank you so much talaga. So alam mo, ito yung pinaka ano ba tawag ito? Ito yung pinaka-achievement mo sa sarili mo. Parang nag-graduate ka lang dito ng elementary, high school, and college. Kasi biruin mo sa panahon ngayon, hindi lang katulad dati na mga YouTuber ay iilan lang sila. Ngayon sobrang dami nang nag-YouTube, diba? Kasi syempre iniisip nila kumita, pero ako hindi ko iniisip dito na kumita ako. Ang iniisip ko dito ay mag-explore, magbigay ako ng mga content na mga magaganda para sa mga viewers, and makatulong sa kapwa-tao, lalo na dun sa mga mahihirap na kasing nakatulad ko rin mahirap. Pero although kahit sabihin mo na walang-wala naman din talaga ako, eh makatulong man lang tayo sa ibang paraan, kahit sa maliit na paraan lang. Ang pagtulong ay hindi yan sa malaki o kung ano man, nasa puso mo yan. Kaya itong YouTube channel ko parang magiging mix to eh. Sabi ko nga, if ever na dumami na yung viewers ko, diba? So syempre aangat din yung revenue mo. So yun yung gusto ko, tumulong sa mga taong nangangailangan. Syempre yung nangangailangan, although hindi ho ako mayaman at wala rin ho ako, so yun yung gagawin ko sana, na tumulong sa kapwa. And hopefully bigyan pa ako ng lakas ng loob, ng energy, ika nga, na maabot ko yung mga pangarap ko sa buhay. Yun lang naman yung pangarap ko sa buhay eh. Maging kilala ka, maging successful ka. Kasi pag naging successful ka, pwede kang tumulong sa mga tao, diba? Sa abot ng inyong makakaya. Yun lang naman yun eh. Gusto ko talaga tumulong sa mga tao, lalo na sa mga matatanda, yung mga bata, diba? Yung mga program na basta yun. Tulungan nyo lang po ako mga kadong Bisaya. Yun lang yung sa akin. Share my video, watch my video. Yun lang po. Yun lang yung hinihiling ko sa inyo. Promise me, swear to God, I'll do my best for everything that I can. Oh, English yun. Oh, alam mo, hindi ko alam ha. So anyway, balik ulit tayo dito kay Google AdSense. Thank you so much. Nakuha ko na yung aking AdSense PIN. Google AdSense PIN, which is ito po para makasahod sa. Wow, akala mo laki na sasahod ko. Oo, alam mo, kahit mababa lang yan o malaki, pasalamat ka pa rin kasi at least kahit paano may nakaka-recognize na tao sa'yo, diba? May nakaka-appreciate sa mga ginagawa mo. Kaya just dream high, not dream down, because ito yung mapapatunay mo sa sarili mo na hindi lang hanggang dito yung kaya mo, but you can go up and up and up. Wow, English yun na. So hanggang dito na lang mga kadong Bisaya. Thank you so much, and please subscribe my YouTube channel. It's Dong Bisaya, and share my video, and thank you so much, and watch my videos. Thank you, we love you.